Magandang umaga po sa inyo lahat. At ito po ng inyong lingkod, si Official Vlog, para magturo po naman ng konting idea. At ang topic po natin ngayon ay about po sa installation ng aircon or basic wiring in ECU here in by use of British standard installation. Dito po, especially here in Gulf country. Ngayon, ituturo ko po sa inyo pag-wiring po ng mga aircon. Basic po yan dito. Halimbawa po, mayroon po dito, minaganda po tayo, ang ginamit ko po dito yung wiring po para sa LG. Ang ano po nung aircon ay LG, outdoor man yun saka indoor. Okay po? Let's start na po. Ayan po tayo, magwa-wiring po tayo ngayon dito. Ayan, tuturo ko po sa inyo. Ayan, pasadahan nyo muna bago po ako mag-umpisa. Ayan, para makita nyo. Malabo yata. Okay, start na po tayo. Mag-uumpisa po tayo dito sa supply o distribution board. Ang tawag po, 220 volts po yan. Magwa-wiring po tayo ng tatlo. Red, yellow, black. Okay po. Red, yellow, black po. Ibig sabihin, yung pong red, ano ko po sa inyo, yung red ha. Panoorin, tapusin nyo po ito para may matutunan po regarding. Yung red po, yung line. Yellow, ang ginamit dito niya is earth or grounding. At black yung neutral. Ayan po ha. Yung magagaling po tayo sa DB, papuntang DP switch, tatlong wire po yan. Papunta naman po sa DP switch hanggang flex. Yung flex outlet po yan para po sa ating, para yung mga disconnecting switch. Ayan po. Tatlong wire din po yan. Papunta naman po sa indoor unit or FCU. Tatlong wire din po. Red, yellow, black. Tapos po, manggagaling po naman sa indoor hanggang outdoor. Meron po tayong control wire. Yan po yung red and black only. Ibig sabihin line at saka ano lang yun. Line at saka neutral. Hindi po nila nilagyan ng grounding kasi may grounding na naman sa kabila. Ngayon, ito po may outdoor po tayo. Ang manggagaling po ng supply ng outdoor niyan, mag-separate po tayo ng supply ha. Dito kinakabitan namin dito ng isolator, di ba diyan sa atin sa Pinas ECB. Dito isolator. Yan 20 amps po yung isolator dahil 20 amps din po yung ano ng outdoor. Depende po ha, pag ang aircon nyo ay malaki, hindi po 20 amps. 45 amps po dito pag yung magiging flex outlet mo saka DP switch mo 20 amps din yan. Kung ano po yung amperahe dito sa flex outlet, yun rin po ang amperahe dito sa DP switch. Okay po? At kung ano naman po yung amperahe dito na gagamitin po sa outdoor, sa isolator, 20 amps din po yan. Both sila ha, hindi pwedeng mas mataas yung amperahe ng flex outlet sa DP switch. Di sasabog po yan, masyadong high current na po, di ba? Yan po ang pag-wiring tinuturo po sa inyo. Separate po yung supply ng outdoor ha. Gagaling po yan. Example, sabihin natin itong supply ng outdoor ay R1, ang supply po naman ng dito na sa DB sa indoor ay Y1. Ganun lang po yan, nakaseparate po. Separate po natin ang supply para hindi po mag-overload. Okay po? Ayan po, pagkikita ko po sa inyong wiring, tutukan nyo mabuti. Ayan. Ayan, umpisa uli po tayo. Ganyan po yung sinasabi ni Official Vlog para may matutunan po yung mga basic, yung mga baguhan. Control wire po yung red and black ha. Pwede naman 3.5 laang. Kasi yung linya dito 4.0 yan po. 4.0 sa atin number 12, number 12. Yung pong, kung number 12 po yung diyan sa Pinas ano po. Kung number 12 po naman po yung number ng power, pagdating po naman sa control wire, kahit 2.0 lang. Kasi control wire lang naman yan. Dalawang wire. Okay po? Yan po yung ano po sa inyo. Ay tinuturo ko po naman sa inyo. Basic po dito sa pag-wiring namin sa aircon. Di ba sa atin sa Pinas, pag nag-wiring aircon, wala pong DP switch, walang flex outlet. Diretso na, di ba? Dito po mayroon. Ayan po ang pag-wiring niya dito. Para yung mga baguhan po dito matutuman, makaparating po kayo dito. Alam nyo ng standard pa paano pag mag-install ng aircon dito. Okay guys, ayan lang po yung kunting kaalaman na itinuro ko po sa inyo para po sa mga baguhan. Usually po yung Indo, yan po yung FCU. Split AC po itong ginagamit. Ang example lang ito to. Hindi window type kundi split AC, kaya po may outdoor, di ba? Yan. Wiring lang po ito. Iba naman po yung tuturo ko pagdating po dun sa technique para dun sa mga copper pipe. Isa-isa lang po. Ano ko po sa inyo lahat yan. Kasi po yung ano ko dito is electrical, mechanical, plumbing, sanitary, but construction po. Hindi po sa
maintenance, ha. Tuturo po yan sa inyo para po sa mga baguhan, para may share man lang po ako sa inyo. Okay guys, maraming salamat po kayo. Pinakita ko po sa inyo paano mag-wiring po ng aircon dito na British standard. Ayan po. Tandaan niyo po pag ano po yung amperahe ng flex outlet, 20 amps. 20 amps din po yung DP switch. At saka yung isolator, 20 amps din po. Kasi depende po yan sa load ng isang ng isang aircon. Kung ilan pong ang load. Meron po dito, may ginagamit po kami ng 45 amps dito, yung flex outlet din, 45 amps din. DP switch do, 40 amps din po. Ayan po. Nakalimutan ko po yung ilagay dito yung 20 amps. 20 amps po yan, nakalimutan lang ni official vlog. Pero 20 amps din po ito, ha. Lalagyan natin. 20 amps. Yan, ibig sabihin ng SPN. Ibig sabihin, single phase po yan. Okay po, SPN. Pag nilagay po na TPN, 3 phase. Ayan po. Nakakita po dun sa drawing, yan po. Ayan, ha. Nakita niyo po, kung ang inuulit ko po kung ano ang laki ng flex outlet mo, ng DP switch mo, isolator mo, ng amperahe, yan din po ang ilalagay nyong amperahe para hindi po nakabalance sila. Okay po. Okay guys, maraming salamat po guys. Sana po may natutunan konting trivia na binigay ni official vlog. Bye bye po sa susunod na video. Good luck and marvelous. Bye bye. I-screenshot mo po yung wiring. Okay guys, thank you and good luck.